Welcome to my channel. Enjoy watching. Sa financial goal, attainable, kaya bang abutin ang goal, mga paraan para maabot ang goal, relevant, makakatulong ang mga plano at hakbang sa pag-abot ng pangarap. Time bound, tandaan natin na nag-goal natin, dapat ay may deadline. Yes, okay. So, M naman sa SMART method ay measurable. Okay, sige po, mamiminda. Wag lang po natin tamaan ang ibang mga... Okay, mamiminda, go! One. Okay, so sige po, mamiminda, basa po. Ang ibig sabihin nila is, sa SMART method ay attainable kaya pangabutin ang goal, mga pangarap na maabot ng goal, makatotohanan ang goal na gusto mo kamit. Halimbawa, titipid mo na para prioritize ang pangarap, pwede din mag-isip na parada ng pagkakakitaan. Okay, so ang letter A naman sa SMART method ay attainable. Ilang pagrupo naman po ang maglalaro. Okay, nasaan na si Mami Malu? Sige po, Mami Malu. Munti ka na makatama. One, ay sayang. Three sana para investment. Sayang. Ang R naman sa SMART method ay relevant, nakakatulong ang mga gagawing plano at desisyon sa pag-abot ng pangarap at siyempre may purpose. Halimbawa, striktong pagsisave sa bakit. Yes, so ibig sabihin naman na R sa SMART ay relevant. Okay, Mami Melts. Go, Mami Melts. 3. Okay, sige po, Mami Melts. 1, 2, 3. Okay. Mami Melts, basa po. Ang huling literal sa SMART method ay ibig sabihin time-bound ang mahalagang parte ng ating goal, paglaw ng paglaanan ng panahon sa pagkabit ng goal natin. Ito Kasi siya na pwede kong nagkakaroon sa ibang mga grupo. Three, okay? Sige po, mother. Next period. 1, 2, and 3. Okay. Sige po, Mami Lor. May question po kitang babasahon. Ano po ang ibig sabihin ng CDW? Okay. Hindi na. Ano po ang ibig sabihin ng CDW? Okay. Humihan ito mo. Humihan na ito sa mga kasama mo. Ano daw po ang ibig sabihin ng CDW? Community Development Partners. Sino nagturo sa inyo? Ako. Okay, very good. Perfect. At ang ibig sabihin po ng CDW ay Community Development Worker. Okay.
4, 5, 6. Okay, muntik ka na. Okay, Mami Ben, nasa ko. Ang financial literacy or PhilHealth, ito ay kaalaman tungkol sa tamang pangangasiwa ng ating pera para sa stress-free and buhay. Yes! So, kaya po kami nagkakandak ng financial literacy, tangani, maharap ako po kung paano pagmanis ng pagkain. Pagawin ka po ay stress-free po. Kita, okay. Ate Tess, it's your turn, Ate Tess. One. Okay. Sige po, Ate Tess. Very safe ang one. One. Okay. Basa po, Ate. Mahalaga ang financial literacy ito at si freedom, financial freedom. Ito yung darating ang panahon na wala na tayong iniisip o pinoproblema tungkol sa pera at para tulungan tayo kung paano magkaroon. Guwapa. Alright. Sarap ako, mother. 4. 5 plus 4. 9. May mak palang din na. Wow naman! Hindi ka mo pa. Bakit masaya ang beshi ko? Masaya ba? Investment pa. Masaya mo ako ma-invest, mga beshi ko. Sa iyo, nataran na si ate. Sa ate Jenny, sa iyo siya nakakuha. Sa iyo ako magbasa. Mag-disney ko ang grupong sa iyo. Paano nyo malalaman na scam ang engagement na sinalihan ninyo? Ulit po question for everybody. Paano dito maaraman kung scam ang investment na sa ito yung initahan? Pagtawa kami sa phone. Paano maaraman na scam ang sa investment? Ma-research. O ano? Uy, balik ka na ngayon ng dito sa pero hindi naman totoo. Yung yan ang tawag na scam. Yung ibang product na po, sino ko pala? Oo, yes. Okay, saan po kayo nag-invest? Educational, congratulations! Kayo ang unang grupong maka-investment. Thank you. Okay, next group. Next group naman po. Sarap ako, mother. 3, ano naman na mother? Sarap ako. 3 plus... Last. 3, okay. 6. Sige po, mami. Six.